23. Na ang totoo lang doon ay binanggit ko na humingi si Marvin Marcos ng formula yun sa papa ko. Is this part siguro po ng motive ng nangyari po doon sa iyong tatay? Um, hindi siguro. Hindi Coincidence si po yun. Um, baka nangyari, ang nangyari sa papa ko, parang sa mga operatives may nasa likod or nagbigay ng instruction sa sa kanila na ito ang gawin mo walang hindi ito, ito hindi ito ang motive ng yung pagbigay ng 4 million kay Senator Mark o oh, kay Sir Marcos Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, I'll now be directing my questions to Colonel Marcos. Uh, of course, Colonel Marcos, meron pong nabanggit po dito na aligasyon regarding po na yung 4 million pesos na hinihi daw po ninyo uh, sa kay former Mayor Espinosa. Mr. Chair, do you confirm or deny this allegation? Uh, morning po ulit. Apo na ba? first of all, sir, pertaining po sa sinasabi po ni Kerwin tungkol po sa 4 million. Sa Senate hearing po, ang sabi niya 3 million. Ngayon, ang sabi niya 4 million. Tapos sabi niya, sabi daw ng tatay niya. So he has no personal knowledge. I I've already denied this several times, even in the Senate during the time of his accusation or yung sinasabi niya siguro sinabi, sinasabi niya yan kasi uh, galit siya sa akin sabi ko dahil sa nangyari sa tatay niya normal po na reaksyon na isang tao pero para tumanggap po ako ng gunung klaking pera galing sa kanya sabi pa niya campaign period nasa albuera po ako election na week na po tapos na ang campaign period hindi naman ako sabi ko during the time I was only the Deputy Provincial Director of Leyte PPO ha handling administrative matters I was deployed in Albayra for election purposes to supervise only the 4th district because it was considered as a hot spot Hindi ko kailangan manduhan ang mga polis doon o ano pa hindi naman ako provincial director hindi ako regional director hindi rin ako operate ba ng illegal drugs para proteksyonan siya on something that I will ask for exchange for money. And I want also to straight, sir, Mr. Chair, on the record. Ulitin ko po, the, case, the murder case filed against us to the death of his father and Raul Yap, we were all acquitted by the court. We were, kumaga, na kumaga uh, Mr. Chair we were vindicated kumaga mm nabigyan ng hustisya -hmm. yung mga akusasyon sa amin ngayon sir itong raid na 11 kilos Mr. Chair it was for by the order what is the point of order uh, Congressman Ako? the resource person is not asking uh, answering appropriately appropriately the question of the honorable uh, Rodriguez I think we should remind the resource ID resource person to answer directly the question of the honorable congressman thank you mr chair thank you congressman Jacob. uh colonel marcos please answer the questions asked by by uh, congressman gutierrez um, mr chair thank you yes, sir. Uh, although i believe colonel marcos did answer Jung allegations uh, for millions, is that he went on to discuss other things but I hope the good Colonel could understand that we have a line of questioning and it's a uh, one uh one topic one answer lang naman po no yes, we will proceed with the raid po siguro at a later time yes sir uh yes mr Chair. his statement is not true not true most of his statement na sinabi niya kanina may marami po doon hindi totoo thank you mr chair mr chair uh, follow up question on that but did your uh, wife run for office at that time mr chair Colonel Marcos, can you please uh, answer the question? Yes, Mr. Chair, sorry, a follow-up question, Colonel. Uh, yes, if you're, uh, just to confirm, na yung asawa niyo po ay tumakbo as yes, alleged na kandidato Yes, during that time, po. on 2016, si Ran for Vice Mayor of Pastrana Leyte, pero si lost in the election. Okay. Thank you, Mr. Chair. Mr. Uh, some questions po, Colonel Marcos. And Siguro from this point on, you'll be able to explain your side po na Because I agree with uh, Congresswoman Luistro. Um, generally, yung testimony po ni Mr. Espinosa would be shaded with doubt, because this is based on uh, this is a recanting of a previous uh, testimony under oath, previously uh, affidavit uh, sworn under oath. However, what draws our attention is that it is surrounded by apparent irregularities, Mr. Chair. Mr. Chair, I mentioned this because uh, one glaring thing that we've seen is yung pag- uh, the circumstances surrounding the death of the former Mayor Espinosa. So, in relation to that, I have some follow-up questions. Uh, Mr. Chair, um, at the time, uh, si Colonel Marcos, kayo po ay uh, CIDG, ng- hepe uh, ng CIDG for Region 8. Tama po ba? Yes, Mr. Chair. Uh, Mr. Chair, ano po yung inyong- katungkulan bilang uh, chief ng CIDG 8? Uh, way back 2016, during the raid in Baybay Bay City Jail, I was the regional chief of uh, Region 8, uh, Regional chief po kaya? Yes, po. Tain. Ng CIDG po. Of, of CIDG. Mr. Chair, so in relation po yung sa kaso ng former mayor, yung if EJ ever, kasi I believe the case that was uh, if correct. correct, ano po yung kaso na yung became yung basis for the issuance uh, of the search warrant? Uh, kaya po, Una, kaya po kami nag-apply ng search warrant yan because uh, during the raid of Colonel Espinido in which they were able to recover 11 kilos of shabu and several firearms, not only firearms but bank documents involving 5.1 billion pesos in current account and another intact money of a fake corporation by his family named Blue Oceanic Corporation found out by AMLA amounting to 5.1 billion. This was pronounced by the former president. Na-check po ito. Na-positive yung pera na yan. Yung sinasabi niya magpapakatotoo siya, ba't hindi niya siya uli ang pera na yan? Ang dami niyang biktima. Mr. Chair? Then, right. the issue once po, search, yung search warrant, uh, kasi si Spinido po nag grade pero join kami as investigation team. So we were the one who filed the case kaya po lumabas ang warrant of arrest ni Mayor Espinosa at saka po ni Kerwin Espinosa. And during the issuance of warrant of arrest, hindi po si si Judge Cabaluna ang nag-issue ng search warrant. Mali po yung sinasabi niya. Ang nag-issue ng search warrant, judge po ng SAMAR, si Jard Sabari. Katapos, I'm, I'm stating here statements based on records and public records. Sa warrant of arresting issue, uh, Major Laraga filed uh, application for search warrant because of an inform valid information that there were continuous of drug trade inside the Baybay Bay City Jail and some of the jail guards are involved. Sige, okay. Colonel Marcos. Yung po uh... ang dahilan bakit po kami nag-apply ng search warrant. Kaya po namin in-implement yun. At saka yung sinasabi niya nag-face hindi po kami pinapapasok sa jail. Kaya po namin ni-restraint yung mga jail guard doon kasi they were armed. Armado po sila. Hindi kami pinapasok. We were forced to use bolt cutter which is specified in the search warrant that we can break through if the search warrant issued by the judge is not honored. Okay. Sandali lang. Sandali lang, Colonel. Ko uh, yes, Congressman uh, Gutierrez, is that uh, the reply to the question you asked, uh, Colonel Marcos? Uh, Mr. Chair, more than what I was seeking, but uh, that's uh, fine, Mr. Chair. Mr. Paki, paki, uh, uh, Colonel Marcos, bibigyan ka namin ng pagkakataon magsalita. Yeah. Ang ginagawa natin yes, sir no. ay yung tanong, yun lang muna sagutin mo. Okay? Para hindi ho yes, no. tayo tumagal. Now, you have uh, Please uh, wrap up, Congressman okay. Gutierrez. Uh, Mr. Chair, yung katanungan ko po natin is uh, kung ano po yung basis ng search warrant. I understand that there are a lot of uh, preliminary facts that would establish any need. But for one, yung nabanggit po na AMLOC, I'm not sure if bank transactions would be covered by search warrant doon sa Leyte but i understand eventually nasagot naman ni Colonel Marcos na the reason that he needed a search warrant was some alleged irregularities within Baybay, uh, provincial sub, sub provincial jail tama po ba yes inside the provincial jail and we have also information that Mayor Espinosa was allowed to go out during nighttime by the jail warden mr chair uh, but based on records po yung violation that was made basis for the search warrant was violation of RA 10591 or the Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Nabanggit po ninyo earlier that the basis was illegal drug trade. Which was which po kaya, Mr. Chair? Pareho po, Mr. Chair. Mayroon pong information na continuous ang drug trade. Mayroon din pong information that they were, uh, may mga, ba may armas po na nandoon na hawak po yung, yung si Raul Yap at saka si uh, Mayor Espinosa and hindi po totoong niyakap si Mayor Espinosa based on record Mr. Chair again I would like to uh, ask for a point of order Yes uh, Congressman Ako may we ask the resource person to ask uh, to answer directly the the question of the Honorable Gutierrez Kasi yung sinasagot mo Colonel Marcos ay hindi na appropriate don sa katanungan ni Honorable Gutierrez Antayin mo na ako magtanong sa iyo Yes, Mr. Duterte. Mr. Chair, uh, thank you for that uh, point of order. And Mr. Chair, the issue nga po is that uh, there seems to be a disconnect. Although there might be an information for both illegal drug trade and violations of the Comprehensive Firearms and Ammunitions Regulation Act, as far as the records show, it's only based on the Comprehensive Firearms and Ammunitions Regulation Act. So, yung next question, um, Mr. Chair, if I would be uh, yes, please. Uh, your last question. Up. Thank you. Um, normal po ba na nagsuserve ng search warrant sa loob ng kulungan? If ever, since I'm wrapping up, I had more questions, Mr. Chair, but I'll probably reserve it for another round. Pero if uh, Mr. If Colonel Marcos could uh, narrate to us any other instance in which a uh, search warrant was issued against a jail in his watch. Thank you, Mr. Chair. Actually, sir, when we applied for the search warrant, there's no prohibition or any on or oka circular na nag exist we, we, asked other judges kung may prohibition ba na mag-apply kami ng search warrant sa isang jail facility or any government facility. Wala naman daw po. So we tried applying and it was granted. Yun lang po. No other reasons po, sir. Uh, Mr. Chair, yung second question ko po, were you able, have you ever sought or applied for a search warrant for a jail in any other circumstance? Uh, Mr. Chair, and what was the result of that uh, application? It was also granted, sir. And, and the result of the operation, Mr. Chair? Uh, we were able also to recover illegal drugs inside. Thank you very much, Mr. Chair. Given that my time is up, I will yield uh, to other interpolators. But I'm Colonel Marcos. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Congressman Gutierrez. The next to interpolate is uh, Congressman Jay Kung Hun. You have 10 minutes. Thank you, Mr. Chair. Uh, Mr. Espinosa, dito po. Yes. Mr. Espinosa, uh, magandang hapon po sa inyo. Uh, tama po ba yung narinig ko na nag-file po kayo ng COC for mayor ng Albuera Leyte? Yes po. Mr. Chair. Mr. Chair. Bakit nyo po naisipan na ngayon lumabas o magsabi ng katotohanan, lalong-lalong na rito sa Quadcom? Siyempre, panahon ng eleksyon ngayon. Baka naman po mamaya isipin na ginagawa nyo ito para sa election campaign um, o sa media, media mileage. Um, ginagawa ko ito na lumutang dito sa Quadcom kasi napanood ko marami ng lumutang na mga biktima sa EGK na marami ng naglakas na loob na isiniwalat ang mga hinanain nila sa pangyayari ng, pat, na, ng, pat, ng patayan sa ating bansa, sa AGK. Yun ang nag-udyok sa akin kung bakit ako lumutang dito sa quadcom walang halong politika po ito. Okay, Mr. Espinosa, kasi gusto lang po nating siguraduhin na ang iyong motibo ay eh, maayos at ano, nadarapat. Uh, nararapat. Um, ang hangad ko at ang purpose ng aking paglutang dito, hindi pamulitika, kundi ang hostisya na makamit naming pamilya sa aming ama na pinatay na parang hayop. Mr. Espinosa, bakit naman po parang ang sobrang malas po ninyo ng inyong pamilya? Ano po ba ang naging uh, motibo uh, para ay yung pangalan ng iyong ama at ikaw sa listahan? Kasi hindi po kami supporter ni Presidente Duterte. Nung kapanahonan na tumakbo ang papa ko tingin mo yun tingin mo yun ang na, naging dahilan Mr. Chair? Um, sa tingin ko yun ang dahilan kasi maraming mga biktima na hindi supporters niya ganun din ang nangyari. Uh, Mr. Chair, may nabanggit ka na abogado ng tatay niyo nung humingi siya ng tulong dahil nasama sa salistahan ng dating Pangulong uh, Presidente Duterte, sabi niyo, kinonsulta niyo ay isang attorney John Ungab. Tama po ba? Tama po. Ito po ba yung attorney John Ungab na pinatay noong February 20, 2018? Saan napatay po? Sa Cebu? Pa sa Cebu po. Pinatay po ba ito? Oh, oh. Yan po. Tama po yan. At yung piskal na si Mary Ann Castro, siya rin ba yung Mary Ann Castro na pinatay noong January 17, 2019? Opo. Okay, thank you. Lahat ng tubulong sa amin, pinapatay. Pati si Atty. Bato, may isa pa na abogado na pinatay din Sino, sa Tacloban. Sinong Atty. Bato ito? Ay, kasi baka mamaya magkaroon tayo um, ng confusion eh. Rogelio Bato. Ang um, family name niya ay Bato. Um, pinatay din sa Takloban. Sino tingin mo nagpapatay sa kanya? Um, siguro, mga ma nasa matataas na pwesto yun. Ah, okay. Kasi ipinagtanggol ang karapatan namin gusto nilang walang wala sigurong magtanggol sa amin. Kaya lahat ng tumulong sa amin patay. Thank you Mr. Chair. Mr. Chair, pwede po ba akong magtanong sa ano? Uh, Commission on Human Rights, Mr. Chair? Please proceed. Uh, sa Commission on Human Rights, ano? Um, uh, meron bang mga na-file sa inyong kaso na sa EJK uh, noong panahon ng drug war sa inyong komisyon? Uh, Assalamu alaikum po, Honorable Chairman, and to the Honorable Members of the Committee. Yes, uh, Your Honor, uh, there were um, drug um, EJK cases filed before the Commission. Dahil ano po? Dahil po pinatay ang ama ko sa loob ng kulungan. Okay, so uh, So nung uh, nung pinatay na yung tatay mo sa kulungan, um, doon ka natakot at doon ka yung parang feeling mo na baka ikaw, ikaw ang isunod. Ah, uh, opo. At, Pero at sinabiha, sinabi sa akin nung nung nag-uusap-usap kami doon sa EIDJ, baka ako ang isunod pag hindi ako sumunod sa gusto nilang mangyari na banggitin yung mga taong sinasabi nila po Mr. Chair so okay um yung um you were the only personalities na were you were you included in the drug list kasama ka ba sa drug list yung sa first first drug list hindi Kasama ka ba doon? Well, wala akong... Na, yung first drug list na nilabas ni uh, former president. Oo, oh, yung... Opo. Oh kasama ka doon? Kasama po ako doon. And uh, you're lucky enough dahil nga yung ibang mga kasama doon sa list, patay na ngayon. Pero ikaw, buhay. What's so special na until now, buhay ka? Considering that you are a high profile personality on drug list, but still, buhay ka. Because? Uh, because, ba, ba, nasa NBI ako. At laki kung siguro wala ako sa NBI na nasa WPP, siguro okay. ngayon, buto na, buto na lang ang makita sa akin. So, kaya yun, yun ang pinaka-reason kaya nakikooperate ka sa, kay, uh, sinabi mo kay General Bato? Yes po. Aside from General Bato, siya lang ang nakausap mo? Wala na iba pa? Wala na po. Okay. Uh our chairman is uh trying to uh, influence me to stop. And I think uh so you still that, have uh, you still have 30 seconds. Wala to wrap tayong demokrasya dito. Others are given so much time but us, limited. But of course um siguro dahil tayo po ay magaling na sundalo katulad ni General Ako, ay uh, ititigil ko po muna momentarily yung aking pong, uh, pagtatanong. And uh, I'll be reserving uh, some of my questions in the, uh, maybe in the next hearing. But uh, of course, marami pa sana akong tanong kung si, kundi yung bakit uh, sa Dubai at sa Abu Dhabi yung pinili mo. Don't you think that, um, kasi mahal lang ano doon, ang lifestyle doon. Doon ka magtatrabaho, doon ka titira, dadali mo pamilya mo doon. Um, Mr. Chair, sa pagkakaalam ko, malaki din ang sahod doon. Pero dadali mo bang pamilya mo? Depende, depende, Mr. Chair. Kung kakayanin ng sahod, magiging, oh, magiging sahod ko doon, doon ko na lang ay pa paaralin yung pamilya ko. At yung sinasabi ko, yung anak ko, medyo high profile lang uh, ang Abu Dhabi. Di ba? Mahal. Di ba? Um, Uh, kaya medyo sa akin questionable pa yung mga yung mga issue na yan that I really wanted to prolong sana. But of course, I uh, I will yield back my time to uh, the chairman and to ask my questions in the next hearing. Maraming salamat po Mr. Chairman kasi alas dos na rin po and we have a lot of issues to tackle pa rin. Maraming salamat. Thank you. Let me correct uh, Congressman Fernandez, it. it's already 3 o'clock. Please check your watch. The next uh <laughs> uh interpellator is uh congressman Raul Manuel you have 10 minutes uh, thank you uh, Mr. Chair uh, Mr. Chair kay uh, na din po uh, Mr. Kerwin Espinosa yung unang mga tanong natin uh, Mr. Chair kailan tumira sa police station si uh, Rolando Espinosa Anong buwan po nung 2016 August August po Mr. Chair Uh, Mr. Chair kailan nangyari yung raid doon sa bahay ni Rolando Espinosa? Um August 10 po Mr. Chair. Pero tumira po siya doon sa police station bago yung raid. Opo. Mr. Chair. Mr. Chair uh, anong warrant ang inisyu para doon sa raid sa bahay ni Rolando Espinosa? Search warrant po search warrant. Tapos, ano daw ang batayan para dun sa search warrant, Mr. Chair? Ano uh, daw yung hahanapin dun sa bahay ni Rolando Espinosa? Um, hindi ko po nakita ang search warrant kung ano ang hinahanap nila na kontrabando doon sa loob ng bahay ng aking yumaong ama. Tas, Mr. Chair, sino ang nag-issue nitong search warrant? Um... Um, sa palagay ko yung warrant na yun, hindi ako sure po kasi hindi ko nakita ang warrant at ang signat ang signatory kung sinong judge ang pumerma at kung saan kinuha ang search warrant kasi wala ako dito sa Pilipinas nandoon po ako sa ibang bansa